Parang merong kamatch to ang dami oh. So nag-condition na ulit ako. Kita nyo yung load kanina, nag-load ako. So yun yung load natin. Hindi ko pa pala nabalik sa ref. So abangan nyo bukas, ang daming fights na naman yung i-upload natin. So putik. Ayan oh. Parang may gustong hamunin to ah. Maraming kamatch to mga Aji kasi maliit to. So tignan natin ang galawan yan. Pero kung magkamali yan mga Aji, talaga tipok yan, patay yan sa gagamba natin. So nandun, may kinondisyon na ako doon na yun sa likod. So naka-partition na yan. Tapos dito, naka-ready na yung mga panglalaro natin dyan sa ilalim. Yan, naka-ready na yan. Fast test fight lang, no? Test fight lang, nag-test fight ako. So tingin ko okay naman to bukas. So test fight lang mga idol. Pinipiyas niya yung OS, no? So nasa TM size tong Japan G na to. Yan o, pinipiyas na tong OS. Mahaba to mga Aji pero old na. So tinesting natin. So wala naman siguro siyang sugat, no? So pwede. So tingnan natin bukas, no? So sana magbigay ng magandang laban. So loaded. So, tingnan natin bukas. May tama kaya? Wala. Malinis. So, pwede to bukas. Game. So, sana hindi siya madali bukas, no?